So Ginoo nga kanos amang kan adto sa panakagos man kami. Dili mo gali kami makapakaon anang mga taong nagwali nga mga adunhan. Kabos kami naglisod kami. Ana si Kristo. Sa dihang nagpakaon ka mo sa labing ubos. Nagbistik sa labing ubos. Nag-alaga sa labing ubos. Sama pakaon. Dana sa labing ubos. Ningon din mga Ginungan kami ng mga kandi. Nga ito, ang mga parisyo, ang mga taong nagawalit, among ipakaon, nakahatag pa mga di sobra pa. Hey guys, nanghapon ka na itong tanan, no? Naabot na kita din sa lugar ni Tita Yanis Antig. Ay, isa sa ito ang masugid nga taga subaybay at mga subscriber si Ma'am Lita. Mana yang balay guys, oh, sa itong subscriber na to si Ma'am Lita. Lapin na dagdag dala nila ang balay guys. Sa tanan nasab nga nag-subscribe dire guys, no, sa YouTube channel na to sa Espiritu ng Kasap. Magot gid niyo pagtuo sa Ginoo. Pag-comment lang mo kung gusto mo nga adtuan na mo kung di mo napita kay kung pagbuot sa Espiritu. Pwede may makabisita da sa inyo. Aron mabadihugan ta sa Espiritu, no. Kay magpandong gid siyang kulnuli karon panahon na para usahon na itong diri sa among soon na si Tapin. Lapin dalan mo nila ang balay mga guys na. Asa ang kunuli dito guys, oh. Na ito sa nakikimamat niya siya sa mga espiritu guys. Kumbaga nakikistorya pa niya ang mga espiritu ba. Oh, dili na mabati siyang dalunggan, hindi po niya makita siyang mata. Mabati og madungog niya kini pinagi siyang kasing-kasing. Kumbaga daghan kay mga espiritu diri guys. Wala mo kung ka ba na mong igsoon guys, no, nga neither die. So siya ta makapamatuod sa inyo ha. Madagan kay espiritu. Muduol kaniya guys, no. Every time nga maghunong nga ng lugar, daghan kay espiritu magpatabang niya. Kay lagi, mangutana lagi siya ha kung dako ba sila tulubagong sa Ginoo na. Kay ang gahom ang tao mong nga ilahang gitagaan og kanang gahom kumbaga na para magapanambal tong mga tao ta. Nagagamit man nila sa dili maayo. Manang mangutana sila kaangkol kung dako ba sila salaan na sa Ginoo? Dako ba sila silot? Tama, manulod ta? Awang mga kabahan guys, oh. Presko pa kayo ba? Oh? Masa ta rasa nagikan sa mukhan man? Lampayan? 8:30 no? Oh? 8:30 naabot ta din mga alas 5:45 na naabot diri sa Mambuaya. Sakop na ni sa Cagayan de Oro City, no? Di sa sakop na ni sa Cagayan? Sakop na. sakop na. Oh, Cagayan na rin. Ang 1 hour pa daw kanto city. Oh, ang city gid mga 1 hour pa gikan diri. Sulod ta guys, no, sa balay ni Ma'am Lita Antig. Ano magsinang Sa akong kasing.
Sing ano? Hallelujah. Pero makabuhay na ni Karon, tanawan ni Ron. May untak. Tambal magupod mi dito kay Dodong. Dito kanin mi uba kaya sa orto dito. Ano kon pag dito. Ano yung bala niya? Iha man ako sa mga niya kapalit. Tidak dapat po ang magtira ng magkakaroon. Karon, ako pa po. Tao na ba, no? Hindi mo sabi ang tao. Nalingga naman gusto. Nalingga na gusto. Ito ang tangan si Mama Kaluwas niya. Tarawa mo siya. Nasa niya. Suko ka na nalingga. Tarawa ko ba nila? Kahit ito ang gusto na ito. Nalito na lang sila sa tao. Yan. Tapos ito sa espiritu, dahil may makakaanak, dahil may makaanak, mapapuno ko lang ako. Okay, may bunta guys. Diri pa mi sa kuan guys no sa balay ni Ma'am Lita Antig. Ito ang subscriber. Diri mi natulog karon kagabi. Tingali unya dito guro mi maupan. Matagayan na pud tingali mi sa kuan sa sentro. At na pud mi sa kuan sa pinsan ni sa mong igsoon siyang Dodong. Siya na po tingali ang magkuhan sa mga dito, magdawat. O may bawaan na niya karon guys, no? Depende niya kang kunuli kung diin niya dadon. Mana siya ang kolo? Baan na niya ni Auntie Lita. Ito Jerry ang driver. Keadaan. Maniya lang mo ang ganap karon guys, karong buntaga. So nga si Roel, Siliat, Agol Ili, ang gwapo nga kusinero na mo ron. Kusinero ni kagabi. Gwapo ni mani among kusinero pud karong bunta guys oh. Ang duha guys oh, sa gud gimitingan aning duha eh. Puno na yung cellphone sa tunaw. Pwede oy. Kaya pa ni. Kaya ho nato ni. Para sa kinabukasan sa ating mundo. Atong period guys oh. Mag-94 na. Dodong. Sa plano na to ni guys. Sige mo tagtapok na dito. Isin ba ka dito na sa kita? Kama ni ko. Kunya ka subot sa kinayan mo. Pero wa dito ni Juan. Mana si Kristo dito ni Juan? Taraw si Kristo dito ni Juan. Deng, mga pika. Kay ngano patagon ang mga gansang gandangon at puluhan ng mga dito. Sabi ni kusinera na to. Ang paningot Tama na. na boy, oy. Ay, wala pa naging paningot. Tani. Kulang. Hagbay raman ta nakita. Ano ko magkita hagbay raman ta nakita. Hagbay naman tayo. Magpandong mag-message ko ino. Magbitbit sa nigo. Tawa ang mga trigo isulod. Di ba? Naalala sa Biblia? Sulod na. Tuyugon niya ba? Kita niya itong kinsang mga maayong ng ilain. Ang takot ko yun. Mao na ka karon, gilain ko kamugikan sa mga kanding dahil sa simbahan biya puros dili sa mga tabunan. Kaon na dili matagtog kinaon ng kanding. O sige lang kaon og gusto yan. Gilain ko kamo dinhi. Kung unsa tong pagtuo, dito ba lahat mo na dito mo ang tapos gilain ako sa kanan. Gilain ko kamo dinhi. Igay mo karnero. Sa ingon siwan ba ingon sa Ginoo. Isa may mong karnero sa di ba?
ulahan ka itong kapos. Dini ka mo akong mga kanero. Kamu mga kapos Di? dito. Panos na ni Kung o? kamu dini ka mo akong mga kanero. Init di mo? Ginoong anong kami man. Sa diyan gigutom ako, hindi ko gikumaon. Sa diyan ako, hindi ko gikumaon. Kubo ako yung sa Kristiyan. Nagmasakiton ako, hindi ko gikumaon. Namin ako, hindi ko gikumaon. Yan, karan. Sa Ginoo nga, ganun sa amang kan, ato sa panakagos man kami. Dili mong gali kami makapakaon anang mga taong nagwali nga mga adun. Ano, kabos kami, naglisod kami. Ala, si Kristo. Sa dihang nagpakaon kamo sa labing ubos. Nag-bistik sa labing ubos. Nag-alaga sa labing ubos. Sama ng pakaon. Gana sa labing ubos. Ningon din yung mga pinungan kami ng mga kanli. Nato, ang mga parisyo, ang mga taong nagawali, among ipakaon, nakahatag pa mga di sobra pa. Wala. Yan ako kanina. Yan ako kanina. Ibang mga. Sabi mo ako na. Lumulong ako na. Pinungan sa kami. Isang lang yung mga tao. Anak ako sa labas. Paglalabis nito, nagpasok ko sa mga. Nagpasay ko sa mga. Anak. Kasi Kristo, anak, sa mga anak. Diba nasa malang pa sa kanay? Naghatag ako. Bumakas. Kung hindi sa kalito, ano na iyatin? O ano na nagtiman? Manguta na ako kanina sa kalito. Mga tao. Di ba gatiman yun? Ang mga tao. Alam na. Tama. Tama, get. Kapan nanong nagsulti ako sa balakis. Anong nagsulti? Kini sa puso namin. Anong nagtamo na ako? Anak, kapan nanong karon dito pada ko sa pada ko sa inyo. Biyahin ang iyong handa. Amen. Tuo ka naman na. Kaya wala simbahan. Puro nyo kakas. Kaya gibihin na kakas. Lima. Tutuon niya ko. Templo sulod. Sulod sa tiyo. Tanawan ninyo ang yung pitukot na yung kung magbuhat ako ito. Kaya ang apang ko duha o tulo na mag-ispet sa balakang masa. Naman, kung gusto ko, ano? Dahil ito na ipag-ulot din. Tukoran ako na niya. Ako yung tapas. Salamat ka lang ako. Salamat ka lang sa mga. Kahit sa kanila ba kayo sa mga. Gamitan niyo ang kaiganyan ng akong gano'n. Ang balaang kasi mga kaiganyan. Ano ako na, dagang natagamit ka na. Ang balaang sa kaya kung ikaulaw mo ang anak sa mukha mo sa ikaulaw sa anak sa salamat. Salamat sa Diyos.